yung pagkapin lang aro doon, agbiro kay tinapay, ambisyosa mo lang na dato sa nakikapkapin. Alimutin ko na ako kumare, di ba itang kay tinapin itin? Kumare! Kumare, nakariin kan kumare? Ay, wala kumare, good morning! Good morning kumare! Nakariin ka gaya mo. Ay, wala kumare. Kumare! Ay, kumare, huwag mo kailang kumare. Thank you, kumare. Kumare, napulot na talaga iti. Kumare kaya kumare. Ay, napulot kumare, ang kahit magkapi kumare. Ay, sige kumare, kumare, at ati kahit kumangkanyang kumare. What? Kumare, at timplaan ka. Sige kumare, thank you. Ah? Kumare! Ay, mare, kami pa lang ako kumare, tano, pamo, may itinda ka. Magaling ko mabuyo din ako. Mabuyo din na ta kumare. Basta kumare ako mare. Unko kasi kami kumare, nagpasta? Nalpasa ko na ako mare, kasi kalatan ako mare ta, syempre amo mga makakapkapi ka. Unko mare, thank you. Kapi ka pa lang. Ati makakapi kumare, adi nagapo di abroad. Naun kumare. Ay, sumot na nagon, mayakti aroma na. Ay, un kumare, sabali kumare. Wan mare. Kapi ka nga din kumare at ano, tikas ka mait mo data na umot nga katay pa ikat mari na kasla kaya mo kumapin. Sungod kumare nga talaga hilig ko talaga ti kapi kumare. Sige kumare, kapi ka pa lang kumare. Tomorrow. Apo, kumare. Ah? Ni, saktong kumare at papapudot kagayam ti danong kumare. Wow. Ay kumare, da kagayam. Umin kumare. Hey, sakto ako kumare, nagpapaborit ka. Nagkapi kanya kumare. Hampay nga kumare, nasambot ko ah. Okay, isungod kumare, nagpapaborit ka kumare. Inak ka kasla umay kan sa taktangal daw ka. Kape. Umin kumare, ta urayo mga ditaw. Malangan kumare, buray ka kumare ah. Umin kumare, wan. Ajay nagapo di abur ka ah. Umin kumare, timpak nga kumare ay. Wan, sige kumare. Tuga ko kayan ti habang pagkulat di kapin kumare. Ay, atin kayo buhay. Saran tas tuntun. Ah? Ay, ano lang yes. Ay, kumare! Ay, mare! Alaki, pasensya ka kumare. Nagurakan sa mo, medyo nabayado eh. Ay, sakto na kumare. Ay, dali na kumare. Inuod ko atin kumare. Uy, kumare, kasama ka kumare. Kapi ka pa paadik ato'y amot ti kapi na nagapabulot kumare. Ay, nabanglo kumare. Uy, maya ka ti na. Alam mo kumare, kapimpay lang. Uy, kumare, may talaga ti amot na kumare. Nagmayit itirik na nga talaga. Ikaw makakapkapi ka ti kastas to eh. Ay, nagmayit tirik na. Uray nagpudot. Talaga nga mapintasan na tirik na kumare. Talaga nga, kasta kami nga talaga kumare. Lalo no libre. Anak ka ng po. Anak ka ng po. Lalo no libre. Nakape. Ay ko, naimas talaga tika. Ay, saad na kumare. Pagpaisat ako ng kumare. Lalo no libre ay talaga nga makapabangkartilik na. Basta ka talaga kumare, basta libre. Uwain kumare. Kaya sige kumare. Ay, sige kumare, nagpasa ko kumare. Ay, para kanyak lang talaga. Uwan kumare, tatay ngamin. Kas lang ay mariinak na. Ay sus, atay kumare, kung may samang tatabikaton. Kung kunak ka, isukat mo ka kung isakto kumagapo kunak. Isakto mo kumare. Talaga ang di time di pinapangkin ko. Amo kong kumare, yung oras di kwa, kanang umay mo. Sinagana akong kumare. Diyan man tanong kumare. Uwan kumare, tanong ka nga, uray ka na bayan kumare. Siyempre, amo umot nga, makakapkapi ka una yan. Kung kunak ay mo kumare, kung umay takta, kung kunak mat isang nagpaburi ka kung gusto adi ko ng kumare. Tomorrow. A few moments later. 2 hours later. 3 hours later. 6 hours later. Nagbayag na makarin mo kumare, haldaw eh. Talaga susulitin naman ito bakasyon na. Kumare, pero tayo magayam. Tatay ka pa ay kumare ta? Ay, mun kumare, tatay pa yung ito. Nalalawang ka magayam nga, nakariing tatang. Kini niya oras alas 9. Talaga susulitin mo ito bakasyon mo ako kumare. Anak, uwan kumare, siyempre, subli ako man nabigatan. Siyempre, susulitin mo ako kumare sa bakasyon ko. Kung kumamo kumare nga, tatang kagayam. Nalipatak yung oras di pa nagumay mo kumare. Kung nga kumare, kinialdahon ka. Sila ko ah. Sila nga rod. Makakapkapi ako. Ay, aguray ka na rod kumare takwa. Ay, timplak bit. Paburay ka pa na nung si timplaan ka kumare ti kape. Sige kumare, sige kumare. Uy kumare, aguray lang ako kumare. Ada ako mamit, di pa tinapay. Ano, al daw ka kasi makama ay ibisin ko. Ay kumare! Ay kumare! Ate di kape mo kumare daw. Kape ka pa lang ah. Thank you kumare ah. Aldawan, di kape na kumare. Thank you kumare. Kapay kumare, ang man lang ti patinapay. Nya maato yung pagkapin lang aro doon, agbiro kay tinapay, ambisyosa mo lang na dato sa makikapkapin. Kapay day pagbalong kumare. Ay, awa makidi kumare, ti ko na lang kumare, ti ko na lang kumare. Diba, matmadlaw ko magamin nga kwa. Manipod si Mang Putak kumare ka, apay ka matmadlaw ko binigat ka maglatan mo may kapkape dito balay may. Tapos takta nakagbiro ka ti tinapay mo kape ay kumare mo. Naaldawan kami ng kumare na nakariin kay so mabisina ko so nagbiro ka ti kwa. Among kami kumare, so kay inaldawak mo kapan kita adi nga ro mo kape di ko kwat kanya. Siyempre man ka mga gawit, siyempre isang sumitok mo kumare. Ay maawatan mo kini kumare, nataya kape. Kumare yung natagang biro ka pay matitinapay kumare. Manipod si Mang Putak nagmadlaw ko. Manipod na yung sitot ko. Biniga lang nga umay katuyan kape. At subliak man mabigatan, ada ka pay latoy. Baka nang tumigat agawid ako kumare sambu mo pay mo may kape mo. Hindi na makatulong kumare ya. Alimutin ko na ako kumare, di ba itang kay kita pin ide. Naknuti ko na kumare.
kamot, ni kang kapi-kapi mo kumari, kung tumamo mo may tuwil. At kapi-kapi mo nga na ugating kumari ni. Ang mga maming kumari, ay intig mo. Siyempre, umalis ka to. Kaya intig mo, para kanya lang adin, ay tunaw awan to pagkapiyakon. Di at least ang daiting na bati kanya. Ay, kas di gayam kumari. Nagalas mo gayam ay kumari ti istel mo. Kasano mo sika. Yung tunutong malawak, kadapay lakapeng. Tuwing ka kumari. Kasano mo tatala, di kan yakang kumari, kadi awak kapitan, ay nibus mo na binigatan. At padalagan ko man ng kumari, kasday. Sige kumari, mabaling nga iawit ko ato'y tasa mo. Sige kumari, iawid mo latan kumari, ututal na. Lubigat ka, awana mo gituyin kumari. Nung napuskol tiro urupam, kumari, pati tasa iawid mo nga rutatan. Ngimang kang magsubsublin ako kumari, awana mo itinubigatan. Uwing kumari. Awan magkapimin kumari, na ibusan. Uwing kumari. Last dako yun, nga tinimplat kumari. Sige kumari, ta ato'y magpinakat ato'y kumari. Ewan kumari, Isang tumanti, isang kong kumari, ito magawin na. Ay, sige nga kumari, dapat na i-kapin mo, kabinet ata kumari, tanong daw tumanin pagkapin ng subli ah. Uwing kumari, thank you kumari Sige ah. kumari, sige kumari mo. Ayun ka pinto kumari ah, muli ni pata. Ay, huwag kumari, ang mukong kumari, ano, naging bintiro pa, ay kakas ka nga talaga